Good morning guys, this is LG Galang and welcome to my channel. Okay na ba? So maglilinis tayo ng kadena ulit today. And I finally got the proper chain cleaner, tsaka chain lube. Tapos maglubricate din pala tayo ng clutch cable gamit itong WD-40 na silicone. And also pag-usapan na rin pala natin guys ang tungkol sa mga sprocket ratio. Yan, so malinis na yung kadena guys and hinugasan na rin natin. So habang inaantay natin matuyo at bago natin lagyan ng lube, pag-usapan natin kung ano ba yung sprocket ratio. So ang sprocket ratio guys, this is the turning difference between the front sprocket and the rear sprocket. Ito yung ratio ng kung ilang ikot yung magagawa ng front sprocket versus sa kung ilang ikot yung magagawa ng rear. So para malaman natin yon, we first have to determine kung ilang teeth meron yung front sprocket and kung ilang teeth meron yung likod. So as an example guys, si GSX 150 ay merong 15 teeth na front sprocket and 45 teeth na rear sprocket. So i-divide lang natin yung number of teeth ng rear sprocket sa number of teeth ng front. So kung 45 teeth yung likod and 15 teeth yung harap, 45 divided by 15 is 3. So that will give us a 3:1 sprocket ratio. So that means, ang front sprocket natin ay kailangang umikot ng 3 beses bago makaikot ng isa, yung rear. So ano ibig sabihin doon? Di ba obvious naman na since mas maliit yung front sprocket, we can assume na mas maraming beses siya dapat talaga umikot kaysa sa likod. So the reason kung bakit natin inaalam yung sprocket ratio ay para ma-identify natin kung ano yung performance na mabibigay niya ng sprocket combination na yon in terms of acceleration or top speed. So ang general idea dito is that kapag nagtaas ka ng sprocket ratio, kunyari from 3:1 ginawa mo 3.25:1 or 3.5:1, it could provide you better acceleration. And kung kabaliktaran naman, nagbaba ka ng sprocket ratio, from 3:1 ginawa mo 2.75:1, theoretically, it could provide you better top speed kung kaya ng makina. So paano tinataas yung sprocket ratio? Maraming ways para pataasin siya. Pwede kayong magdagdag ng teeth sa rear sprocket or magbawas sa front sprocket. And kung familiar kayo sa term na mamaw sprocket, that is the reason kung bakit siya tinawag na mamaw. Since kapag nagtaas sila ng sprocket ratio, gumaganda yung torque and acceleration ng motor. And this is also called torque multiplier. Conversely, kapag binaliktad mo naman, nagbawas ka ng ipin sa rear sprocket or nagtaas ka ng ipin sa harap, bababa naman yung sprocket ratio mo. And again, depende nga kung kaya ng motor, baka mabigyan ka nga ng mas mataas na top speed. However, meron siyang offset na kapag nagtaas ka ng sprocket ratio, pwede niyang pababain yung top speed mo. Or sa kabaliktaran, pag nagbaba ka ng sprocket ratio, pwede niyang pababain yung acceleration mo. So that is why most of the time, ang mga manufacturers, siniset nila yung sprocket ratio ng motor somewhere in between to have that perfect balance of acceleration and top speed. So this is the same concept sa mga scooters, sa mga CVT. Kapag nagtotono sila ng panggilid, naririnig yung term na arangkada, gumaganda, may arangkada, may dulo. So same ang konsepto nun. They are trying to find that balance of acceleration and top speed. So bakit nga ba ganun? Bakit pag nagtaas ka ng sprocket ratio, gumaganda yung arangkada? Or pag nagbaba ka, gumaganda yung dulo? So pwede natin gawing halimbawa dyan ang mga bisikleta. So ito, sa mga mountain bike guys, kung mapapansin nyo, napakarami niyang sprocket sa likod. And para sa bike ko, fix lang ang sprocket na sa harap. Kaya ganito ang setup niya is for it to give the bike different combinations of sprocket ratio. So kung nagbabike kayo guys, alam ko na alam nyo na kapag nilipat nyo to sa pinakamalaking sprocket sa likod, mas madali siyang paandarin or mas madali siyang iahon. Ngayon pag nilagay mo naman sa pinakamaliit na sprocket, mas mabigat siyang ipedal pero mas mataas yung speed na nakukuha niya. And that is also the reason why kung bakit pag nagtaas ka ng sprocket ratio mo, mas mataas yung rev ng makina, mas maangil siya. Kagaya na sa bisikleta, pag nasa pinakamataas na sprocket ka, kailangan mas mabilis yung pagpedal mo. So you can think of that as the RPM of your engine. Mas magaan siya para sa makina, pero mas kailangan niyang rumev ng mas mataas. Sa kabaliktaran naman, pag binaba mo yung sprocket sa bike mo, ang bigat ipedal.
pero it could potentially give you a higher top speed. So ganoon din sa makina. Mas mabigat para sa makina yung maliit na sprocket ratio or mababang sprocket ratio. Kaya nasabi ko rin na depende sa makina kung kaya niyang paangatin yung top speed. So yun guys, mukhang tuyo na tong chain and sprocket natin. Pwede na tayo maglagay ng chain lube. So tip lang pala guys, bago kayo mag-spray ng chain lube, hanap muna kayo ng parang karton or papel na pangharang dito lang sa may gulong para hindi siya ma-sprayan ng lube. Dapat nga ginawa ko rito kanina dun sa chain cleaner. Pero since sinugasan naman natin, okay lang. Oo nga pala guys, iwasan nyo na paandarin yung makina tapos ilalagay sa primera kapag naglalagay kayo ng lube kasi delikado yun. And ang ikot lagi, patras. Para kung nag-i-spray kayo sa baba, halimbawa nakuha nung kadena yung sprayer, hindi siya papasok sa rear sprocket. And para safe din yung daliri nyo. Okay. Ayan, okay na tayo sa chain and sprocket guys. Dito naman tayo sa clutch cable. Yan, sa clutch cable, dito lang niya siya kakalasin. Yan, luluwagan nyo lang yan. Faded na pala yung clutch lever ko guys, so kakagamit sa loob ng 3 years. Pero bakit kaya yung brakes? Hindi naman. So itong nut pala guys, pwede na rin yung i-lubricate to. Kasi minsan gumaganit din dahil dito. So lagyan nyo lang din ng grasa or nung silicone lube. So ayan, tanggalan natin siya. Yan, so ang gagamitin pala natin dito guys is yung WD-40 na silicone lube. Nakaramdam lang din kasi ako ng konting ganit no, sa clutch. And I think this is the first time din na malulubricate ko yung clutch cable natin. So meron pala nabibiling tools guys para makapag-spray kayo ng lube sa clutch cable. Try ko na lang i-flash sa screen kung makakita tayo ng example. Pero since wala ako nun, try na lang natin i-spray diretso. Lagyan na lang siguro ng pansalo or plastic para hindi kumalat yung overspray. Lagyan na natin ng basahan pala guys para masalo lang. Tapos check nyo rin pala sa baba no, kung lumalabas na dun yung lube na nilalagay ninyo. Ayan, so okay na guys, lumabas na rin siya dun sa baba. Lubricated na. So clutch check. Yan, better. Okay. So yun, I hope nakatulong tong video na to, no? And if may mga questions kayo about sa mga chain cleaning or sa clutch cable lubrication or even about dun sa sprocket ratio na pinag-usapan natin kanina, comment lang kayo down below and I'll try to answer all of your questions. So take care everyone, God bless, bye bye.